live natin to sa YouTube. So um, magluluto tayo ngayon ng pork binagoongan. So start na natin. Okay. So, ang gagawin natin, ipafry lang natin yung yung pork hanggang sa mag golden brown siya. Extender natin, so nagagawa naghiwa pagpasensyahan nyo na yung boses ko at medyo tulog pa yung mga kasama. So ang ginagawa ko po is binibid ko lang po yung mga niluluto ko dito sa bahay. So kung ano yung mga niluluto namin, yung mga ulam namin, baon, gano'n, papuntang opisina, yun po yung mga binibideo natin. Tapos yung pork pala natin guys, di na natin lagyan ng mantika. So yung baboy magre-render ng mantika. So dun siya ma-fry. So gusto lang natin siyang i-fry ng hindi naman ganoon ka-fry para at least yung Pupunin lang natin natin talong. Okay. Sorry. Pork binagoongan with pork binagoongan with gata. So ang gagawin natin, so i-remake lang natin yung gawa niya. Hopefully ma-achieve natin yung para ngayon yun ulit yung lulutuin namin ngayon for not for breakfast, for lunch mamaya. Tapos babonin ko na rin para sa babonin ko na papuntang office. Ayan. So, tapos na tayo dyan. Ito yung ating talong. So, yun natin iba. Ito yung baboy natin. As you can see, yung iba, brown na siya. Ano lang natin siya. So, kung makikita nyo guys, nagre-render na. Medyo mataba yung ano natin. Hindi lang ganun mataba. Sakto lang. Pero siya na yung nagre-render ng ano. So, yung baboy na natin yung nag-surprise sa sarili niya. Parang yung baboy. So, ayan. Hopefully ma-achieve natin, no? Sorry. So, fry lang natin siya hanggang sa mag-golden brown. Mamaya pa siguro yan. So, ano nga guys. Ang gagawin natin ngayon is magluluto tayo ng agahan. So, ang prepare ko ito naman yung agahan natin ngayon. May longganisa tayo dito. Ito ata is from Brazil. So, as you can see po, ano ba? Nababasa ba? Ito.
Hindi masyadong ano. Yan nga. From Brazil. Brazilian pork po siya. So, yun yung ano natin. Ang gagawin naman, kuha lang tayo ng paglulutuan natin. Same lang siya guys, kung paano natin niluluto yung pork longganisa natin, ganun lang din natin lulutuin to. Ito kasi is frozen, so ang gagawin natin, talagang i-boil natin siya. I-boil natin siya. So, okay. As you can see guys, medyo ano pa siya. I-boil lang natin siya para at least maluto yung longganisa natin. Tama na siguro yan. So, lalagay ko lang sa kalan dito. So, then, hayaan lang natin siyang kumulo for hanggang sa maluto siya. Tingnan natin yung pork natin. So, I think, ano na to? Malapit na. So, makikita nyo, madami na siyang mantika. Yun yung gusto natin para at least mabawasan na yung natin yan, hindi natin gagamitin. Diba? Ayun yung yung gagawin ko muna ito. Unang live natin ito, no? So far, wala pa tayong views. Okay lang. At least, na-try natin. Gusto ko talaga matry yung natin. Yung YouTube live natin. Excited ako, to be honest. So, naisip ko, sige, since ako magluluto ngayon, ila-live ko kung paano natin lulutuin yung kakainin natin mga tanghali. Kakainin nila dito sa bahay at the same time babaunin ko to papuntang office. Hopefully makapag-live tayo mamaya habang kumakain ako dito dun sa opisina. So madami din kami na kasamang doon, kasamang mga Pilipino, pero mostly mga Indian yung kasama namin kumakain. Yung longganisa natin guys. So, kaya lang natin siyang kumulo dyan. Nahalo-halo ko para at least mas ma-fry na siya both sides.
I think okay na yan. So, okay na yan. Hahanguin lang natin tapos prito tayo ng talong. So, ang next na gagawin natin guys, iprito natin yung talong. So, saan ko ba ilalagay itong ano natin? Bawal lang kasi gamit ko eh. So, ayan. Okay. Bakit pa kasi natin yung mga tinutungkol? So, i-profile lang natin to. Tapos, ano tayo, next tayo sa gagawin natin. Ayan. Tapos habang pinafry natin to, hiwa lang tayo ng sibuyas at saka garlic.
So, since wala nang ano guys, wala nang mantika. So, lagyan lang natin ng siya mantika. So, first vlog natin. Wala pang nanonood. Nagsasayin pa pala tayo.
Nawala na yung tubig niya guys. So, gagawin natin, fry na natin. Lagyan lang natin ng mantika itong longganisa natin. So, ang next na gagawin natin, tanggalin lang natin. Guys, hinugasan ko lang yung paglulutuan natin kasi may mga tostado na siya, so ayaw natin yung okay. Para at least mas okay yung ano natin. Anyhow, naka 30 minutes na tayo ng live Wala akong nanonood Anyhow, okay lang naman. So, ito yung ano natin. Agahan natin longganisa. So, ang ginawa ko, nilagyan ko lang siya ng mantika kasi wala na siyang tubig. Konting mantika. So, roughly chopped na. Oops, I forgot something. Yung tomato natin. Okay, ano lang. Okay. Nahalo na ata. Okay. Natin. Mahina yung signal kasi natin. Ang kutsarang natin siya. Okay. Then next is hinigisa lang natin kamatis hanggang sa maging soft yung kamatis. Saka natin lalagay yung alamang. So, guys, lalagay na natin yung bagoong. Hindi ko mahanap yung bagoong na binili ni Macy's Hopefully, ma-achieve pa rin natin yung tatlong ito. Naglagyan natin ng hopefully guys, achieve natin yung
lalagay lang tayo ng sugar. So, isi-simmer lang natin siya guys. Ito yung ano natin. So, yan na yung um, karne natin. Sisimmer lang natin siya hanggang sa malambot yung karne. Okay, so check natin to kung